Hey, what's up? This is Uptech Reviews and today quick unboxing lang tayo dito at impression dito sa Realme 7. So guys, ito yung box niya. Kung mapapansin nyo, meron siyang Realme 7 na nakasulat. At sa likod guys, andyan yung Realme 7, then specs. At meron siyang 8GB of RAM and 128GB of storage. So yun yung napapunta sa akin. At wag na nating patagalin pa. I-check na natin at i-unbox si Realme 7. Okay, let's go. Unbox na natin si Realme 7. So, di siya kaya ng kamay guys ha. Mahirap. So, gagamitan ko na siya ng blade para mabuksan natin agad. Yun. Oh. Okay, sa loob ng box, meron ditong documents at ang nakasulat ay, "Hey, welcome to Realme family." So, ito agad yung makikita natin sa loob. At meron siyang SIM ejector tool. So, ayan. At syempre guys, hindi mawawala yung quick start guide sa loob ng document. Ayan. At syempre meron siyang important information guide. So ito yung makikita natin pang isa. At pang last, syempre meron siyang phone case dito sa document. So ayan yung phone case. Guys, excited na makita yung phone ng Realme 7. At ito na nga guys, yung Realme 7. So mamaya natin siya i-check. Tingnan muna natin yung laman ng box kung ano pang meron dyan sa loob. Okay, sa loob ng box, ito yung makikita natin. Meron siyang power adapter at malaki. Medyo mabigat siya. So ito yung power adapter niya. Then meron din siyang USB Type-C cable. So ito yung makikita natin. Tingin ko mahaba to. Okay, wala naman siyang earphone na kasama pero okay lang. Sulit na yung meron kang Realme 7 na phone. At ito na guys yung phone. So na-excite na ako guys na makita yung phone at makita yung loob ng Realme 7. Okay guys, at iset up na agad natin si Realme 7 para makita na natin yung user interface niya at talagang excited na ako guys. Grabe. So habang sineset up natin siya, ito yung quick specs ni Realme 7. So makikita natin dito sa gilid. So ayan. Okay guys, unang kita ko dito kay Realme 7. Sa screen niya guys, naka-punch hole display na siya for better gaming. At gawa ito guys sa polycarbonate plastic. At classic CD ang kanyang texture. Mirror space naman ang kanyang design. So mukha naman siyang matibay guys. At madali siyang hawakan. Hindi rin siya madulas pero okay na okay din to, lalo na meron siyang pre-case or phone case. And then maganda pa dito, side fingerprint scanner na si Realme 7. At dagdag ko na rin dito guys, naka 30 watts dart fast charge na siya. Okay, dito sa gilid niya guys, andyan yung power button and fingerprint scanner. Then dito naman sa bottom, andyan yung 3.5mm jack, mic, USB Type-C port, and speaker. At sa kabilang gilid naman guys, meron siyang SIM tray, meron siyang dual SIM slot, and dedicated microSD. And then, andyan din yung volume rocker. So, medyo nalito lang ako guys dahil kalimitan magkasama yung power button at volume rocker. And then, sa taas, wala naman. So, yun. Okay guys, sa unahan ng screen niya, meron siyang punch hole display. Medyo di lang kita. O, ito na nga yun. At meron tong 16 megapixel sa front camera. At sa likod naman guys, meron siyang quad camera setup na merong 16 megapixel sa rear camera. At guys, pakita ko na rin sa inyo yung sample photo at video dito ni Realme 7. At guys, abangan nyo yung 7 minutes challenge natin dito sa Realme 7. Panoodin nyo guys hanggang dulo para malaman natin kung ano nga ba yun.
Okay guys, ito naman yung video natin dito sa Realme 7 at pati na rin dito sa sounds. At sa palagay ko medyo clear to at maganda yung audio natin dito. At kung mapapansin nyo, halos steady rin siya kahit hindi pa naka-on yung ultra steady dito sa Realme 7. Okay guys, ito naman yung pangalawang try natin dito at naka-on na yung ultra steady na settings dito sa Realme 7. Ito guys yung pang last, naka-on yung Ultra Steady Max dito sa Realme 7. Okay guys, try naman natin tumakbo na naka-on yung Ultra Steady. Okay guys, ito naman yung Ultra Steady Max dito sa Realme 7 at tatakbo ulit tayo. Okay guys, ito nga sa challenge natin dito maglalaro tayo ng NBA 2K20 at the same time ay magcha-charge dito si Realme 7. So start na natin para matry na natin kung gaano kabilis mag-charge si Realme 7 na 30 watts dart fast charger. Wow! Okay guys, baguhin lang natin settings natin dito sa NBA 2K20 para ma-play natin siya ng maganda dito sa phone na to. At ang magiging settings natin dito is ang difficulty is Pro. And then naka 7 minutes na rin siya para sakto dito sa Realme 7 na naka 7 minutes din. So, yun. Start na natin siya ng 7 minutes challenge guys. So, di na ako himili ako nung gagamitin natin ditong team. Basta ito na rin. Okay, mag-i-start na yung laro at cha-charge natin siya, itong Realme 7. Okay, cha-charge ko na guys yung Realme 7. So, ito yung magiging charge niya, 1% pa rin siya. So ayan. Yari na. Ayan, crossover. Okay, tinira, pinasa, tira natin sa shoot. Ay, galing. Steal natin para makapuntos tayo ng maraming pro yan eh. Uy, atin ang bola. Pasa. Sa kabila. Ayan na, shoot ulit. Masala pre. Uy, balak. Nice. Still. Titira yan. Ayan na. Ay, kaya pa. Yari. Uy, nari tayo doon. 6-5 ng score. Masala pa nga. Hoy, atin yan. Sala ako, grabe naman yun. Ano ba yan? Uy pa yun. Dapat di tayo mapol para makatang natin yung 7 minutes challenge natin dito sa Realme 7. So pasa-pasa na lang para maganda.
Tambak na tayo guys. Ayun na nga po. Uy! 5.9 na. Akala ko nanghalo pa ako dito. Uy! Block! Atin na. Nice. Pagkakataon na to. Uy! Sala pa. Ayan na nga po. Hindi pa tayo nakaka-store ah. Ano nga po, out of bounds pa nga po. May atin palang bola. Wow! No, 5.9. Ano? Nice. At ito na nga, wala pa rin na-score. Pasa. Hindi tayo sa malakas. Yan na. Boom! So 3 minutes na lang nakakalipas para makita natin kung ilan lang. Uy, nalari tayo doon. Teardrop. Uy, nice fade away. Nice. Oh, panis. Nalari tayo ay kare. Ay! Yun, buti na lang sala. Ayan na nga po si Kari. Ay, tangkad naman nun. Uy, golden din. Boom. Wow. Still. Ano nga po si... Uy, ganda. Walang palaban. Ano ba yan? Yung nagbabantay. Boil lang tayo. Boil lang. Timing lang pre. Ayun na. Ay, naku po. Na-stealan pa nga. Timing pa ng timing. Ayari na. Uy, ayos yun na. Wow! Hindi tayo makalamang dun ah. Grabe naman yung paglaban natin. Pro pa lang yun, tambak na tayo. Ayun na, pasa. Uy, block po nga. Ari na, tambak tayo guys. Isa lang. Uy, ari na tayo dito. Tinambakan na tayo. Ayun na. Uy, ano na.
Rated pa nga. Nice. Ay, nakakahabol pa. Baka naman. At ito na nga guys, yung naging charge natin dito sa kay Realme 7 at natapos yung 7 minutes natin na paglalaro. At kung mapapansin nyo, 19% ang naging charge natin dito within 7 minutes guys. Pero siguro kung papaabutin natin to ng 20 minutes, 30 minutes, baka umabot to ng 50%, 60%. So parang ganun yung makikita natin dito kay Realme 7. So check natin yung battery niya kung ilang percent nga. So 19% siya guys sa within 7 minutes at yan yung naging charge natin dito. Okay guys, anong masasabi niyo dito kay Realme 7 at magkano magiging price ito dito sa Pilipinas? Comment down below. Okay, para naman sa full review natin dito guys, abangan nyo yun at mag-subscribe lang kayo and hit the notification bell button para lagi kayong updated. So, this is Uptech Reviews. Bye!